Tops! Eto na, eto na, eto na, eto na. <laughs> Yun, no? Bagong Pilipinas, bagong muka, bagong nasunog. Nako si... <laughs> si Boying, sinunog ni Senator Pimentel. Nako lalong nasunog. Ay, ano na. At eto, bagong scammer. Kaibigan, di umano, ni Pritz Diaz, Mr. Ferrari ng Negros. Oye, ah, di o oh, mano, yan po ang nabalitaan ko. At yung nabalitaan ko, ibabalita ako sa inyo. Nako, malupit. Scammer. Scammer. oh kaibigan. Kaibigan. Ulitin ko. Ang lakas ng loob magsabi ng bayad-bayad. E eh, ikaw, scammer kaibigan mo? O oh, ano ka, Mr. Ferrari Preach Diaz? Alright. Magandang, magandang, magandang araw po sa lahat. Muli po. Live na live na live tayo, Coach Oli News PH. Naku, saya-saya ko ngayon. Sa totoo lang, ha? Kung hindi ako naka-corsensilyo, kung hindi ako naka-boxer shorts, parang gustong-gusto ko mag-ano. Ha? mag -ano? Parang gustong-gusto ko mag -budots. Ang saya ko. <laughs> Lumabas pa. Ewan ko, magdemanda pa kayo. Lumabas. Ang katotohanan, nagsalita ang matatalinong abogado. Oh, ayan na si ko sa inyo eh, ha? Research research lang eh, ha? Oh. Ay, nako ay naga. Okay, bago po tayo magsimula, batiin po muna natin yung mga maagang bagong pasok. Oh, mga viewers na mga kasi may mga nagsasabi, coach, hindi mo naman kami nababate. Yung iba naman sinasabi, puro batian. hindi ko na alam saan ko sana ako lalagay eh. Yan dito na lang kaya nga pagka maaga kayo, yun ang mababati ko lang. So hindi ko mabati lahat ha. Pero kung maaga kayo, mababati ko po kayo ha. Pagpasensya na po, tao po ako, hindi po robot ha. Oo kasi hindi ko maintindihan. Minsan hindi si Coach hindi ako nababati. Yung ida naman puro batian. Oo. Hindi ko alam pero sa bagay no. You cannot please everybody. Kaya isipin mo, eto, itong, uh, itong pronouncement ni Boying, may naniniwala pa. Yun nga lang, disbar na abogado. Oh. <laughs> Ay, Banat Bay, ikaw ba yan? Aga? Oh. Hindi, kasi alam mo, double check po, pasensya na po. Ha? Banat Bay, ikaw ba yan talaga? Kasi may nababalitaan ako, meron daw gumawa ng fake account ni Banat Bay tapos nag -iikot. Oh. Paki-check lang po, paki-counter check. Oh. Banat bay. Oh, paki-counter check 'yan, paki-counter check lang. Pasensya na ha, banat bay ko ikaw man 'yan or hindi kasi may nag-comment banat bay. Oy, meron ako. Oh, kita mo hindi legit? Kita mo? Ganyan kayo eh. Gagamitin nyo pangalan ni Banat Bay. Ayan o. Oh. oh. ginamit pa pangalan ni Banat Bay. Ingat po kayo, ha? oh Ingat kayo. Merong pakawala ang mga abogadong bobo. O, oh, na na-check mo na, hindi siya? O, okay, kitam? Sabi ko na eh. Ako pa ha. May confidential fund ako. <laughs> May intel tayo eh. Pambira ka o. Oh. oh. ingat po ha. Ah. oh. ano ka? Papahiya kita ngayon. Ikot ka ng ikot. O, oh. baka akala mo hindi kita kilala kung sino ka. Hmm? Ikot ka ng ikot. O, oh, banat ba yo? Oo, hindi dadaan ngayon, hindi dadaan sa akin si Banat Bay. si busy 'yun. <laughs> oh, kitam, kitam. Na Ma mag-iingat po kayo. Oh, ayan oh, ha? Ah. Hmm. Sabi ko sa inyo ha, mag-iingat kayo. Kasi talagang uh, ang troll ngayon, kaliwat kanan. Sabi ko sa iyo, sisiraan mga vloggers. Actually, this is not the first attack sa Banateros Bladders brothers. May atake na sila dati. Gumamit sila. Kaya lang wa-epek. Ah. Aatak yan. Ha? Mag-iingat kayo. Correct. Fake news yan. Hmm. Sige, i-click nyo. Hindi yan si Banat Bay. De, wag nyo mong i-delete. Ayaw mo. Ha? M malaman nila. Kung kala mo, hindi ko alam. Kasi ganyan po ang, yung mga yan, nag-iikot yung mga yan. Kilala namin yung mga yan. Ha? Yan yung mga inggit eh. Ayaw na lang magsipikit. Oh. Hmm. Ayan, sabi ni ano, ng editor natin, paalala po sa lahat, all caps po si ba Boss Banat at Coach Oli News PH. Oh. Ayan, ha? Oh, ha? Oh. Hmm. <laughs> Alaan nyo, ha? Oh, may intel din kami. Kahit kami ay walang confidential funds, may intel kami. Ha? Oh. Alam ko kung ano kayo. Hmm? Hmm? Sabi ko sa inyo, pangalawang atake na yan eh. Nag-attempt na yan ng una. Ha? Talagang i-discredit kami, Banateros Brothers. At alam nyo, akala nyo hindi namin alam kung kaninong galing kampo yan. Oh. Bibigyan ko kayo ng sample, ha? Kita mo, nahuli ko agad. ha? <laughs> huh? Oh. Ha? O. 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 Unang atake, tiyan mo, ha? Kung kami, kung ako, alam ko kung saan galing ang atake, si Sarah pa kaya. Hmm. Wala kaming confidential fans. Si Sarah may confidential fans, hindi niya alam. Kaya yung atake kay Sarah ngayon, I'm sure, ha? Huh? alam niya yun. Hindi tanga si Gloria, hindi tanga si Sarah. Kaya huwag niyo kaming paglulukohin. Ha? Huh? Kala niyo? Huh? Tinuturo niyo pinklawan, mga, mga utot niyo. Utot niyo mabango para hindi mura. Utot nyo, mabango. Oh. Hindi galing sa pinklawa ng atake. Hello. Huh. Hmm. Galing sa pula. Basag ang pula nyo. Huh. Sabi, napahiya si Boeing kanina sa Senado. Minsan okay din to ko. Oo, kasi alam nyo. Iba talaga paglihiti mong... Ah, Oposisyon. <laughs> Ay tama naman si Coco Pimentel eh. Anong masama sa opinion? Pero mamaya, i-discuss natin 'yan. Ha? Tingnan natin kung paano sinunog ni Senator Pimentel. Kung nakikinig si DJ Bantag. Kawai-kawai DJ Bantag, kawaii-kawai. Kawai. Hindi lang po ngayon. Tayo sa kongreso may kongreso may kakampi. Ha? Hindi ko sinasabing kinampihan kami ni Coco Pimentel. Pero kinampihan ni Coco Pimentel yung tama. Nagkataon lang nasa tama tayo. Okay? Nasa tama si Bantag. Ha? Yung matinding investigasyon na ginawa nila Kok Akop nila Dan Fernandez diyan sa Kongreso. Hay. DJ kaway-kaway. Meron na tayo sa Senado. Sa susunod na may Senate hearing, dapat andyan si Pimentel. I-request natin. Kasi sa tama yun eh. Tama naman talaga yung sinabi ni Coco Pimentel ni eh. Senator Ready eh, di ba? Alright. Oh, banat bayasan ka na? <laughs> ha? Asan na yung fate? Banat bay dito? Oh. Eh, comment ka naman. Nabasag kita agad, no? <laughs> hindi ka nakarami sa akin, ha? <laughs> doon sa kabila, nakadami ka. Dito, hindi. O, oh, isabi ko sa iyo, hmm. Wag ako. Alam ko kung sino... Saan galing yung mga trolls, ha? Ay, nako. Kasi, alam nyo, yung trolls na yan, bukod doon sa atake, na alam namin kung kanino galing, meron din itong mga ito, na mga inggit group, may ingit group dyan eh, na nag na magkamali si Banat Bay, si Boss Dada, at lalo na si Coach Oli. Pag nagkamali, sasaw-saw. Para mapansin. Oo, oh, saw-saw. <laughs> ibabalik po ba, Coach Oli? Sino ibabalik? balik? Hmm. Brown na Pinay. Hello, shout out. Ay, hindi ko na nabati. Tuloy, kasi pumasok. Hindi. Bayaran ni Ma'am C. yung mga vlogger na trolls. Oo, yung mga trolls, ha? Eh, isipin mo, ha? Dapat kayo, magtampo kayo. Bakit naman, Kotsoli, magtatampo? Isipin mo yung trolls nila may bayad. Yung sa TikTok nila may bayad. Kayong araw-araw na binablog nyo sila, ang ibinigay lang sa inyo ensemada. <laughs> Araw-araw kayo yung kasisip-sip, kaka, kaka kakapagtanggol. Ni hindi man lang kayo ma-recognize. Ni hindi man lang nga kayo maimbitahan ng maayos. Salabas lang kayo hindi, alam mo ha? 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 Nakaka-insulto yun sa inyo. Sa inyong mga Pilip pilingero na vlogger sa kabila. Nakaka-insulto yun. <laughs> mga trolls bayad. Kayo hindi man lang kayo pansinin. <laughs> Para kayong mga sampid. Para kayong mga salingkit. Para kayong mga etchapuera. Ay nako. Kawawa, kawawang kawawa, bawa. Ah, kawawang cowboy. Kantahin tayo DJ banta Alam ko nandiyan ka nakikinig ka lang. Ang kawawang cowboy. May baril walang bala. Nan na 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 tutut. Si Mar Rojas, ibalik ba Coach Wow! Heavy! Hindi ako. Mas gusto ko, ibalik yan si Mar Rojas. Alam mo kung bakit? Isa pang matlakas magkalat yan. Eh. <laughs> Pag yan na ibalik, guaranteed magkakalat yan. Number one sa pagkakalat yan eh. Yan ang sumira. Isa sumira sa pinklawan. <laughs> mm -hmm. Masisira sila dyan. Mark Andesa, sabi niya, ingit pikit, mabuhay, Banateros Brothers. Maraming salamat ha. Oh, oh, Mark Andesa. Teka muna, bati na muna tayo. Na, iwanan na tayo. O siya, siya, siya. O hawaii Maribet Makadagat. Shout out from Qatar. Gina Videos. Grace Wynn T. by Ang lakas ng energy ko ngayon. Parang ano. Parang gusto ko mag-bulldoze. Try ko kaya. Tutututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututut tut aywan hindi talaga bagay sa akin yung sayaw <laughs> ay nako ibang nagsaing iba kumain anak ng teteng all right tayo si Viram eh Charilu Elma Sepasio Genson Mark Andesa, Jake Akos eto, Ito, na mix video sabi niya sunog si Boying kay Sen demanda pa more Boeing. <laughs> Hindi na magdedemanda 'yan. Eh Yung sinabi ni Senator Pimentel kanina, basag na basag na siya. Paano pa magdedemanda 'yan? Oh. Banat by. Yan ito na si Ban. <laughs> pati si Banat by ginaya pati picture. Ay, di ba ka marinig ni Banat ba ito ha? Hindi, hindi ikaw niloloko ko. Eh, itong ano, fake news na ito. Hmm? Alam mo, alam ko ba, alam nyo kung ba't ko nalaman hindi si Banat bayan? yan? Kasi si Banat Bay, never akong tinawag na aga mula. Richard Gomez tawag sa akin yan Hindi aga. <laughs> Basag ang mga kolokoy. Ay, o nga, batiin mo naman kami, Coach Mark. Andesa, binabati kita mula Hulo hanggang Cebu. Ano yun? Oh. Maayong gabi, Juliet Physical Ra... Oh, physical Ranay. Tita Liza, hello, shout out po. Chatlak, Chika, Jarin, LJ, Felis Aranzuez, J. Bonham. Sabi, dumating na ang karma sa mga tambalos-los. Osmore Magpayo from Leyte. Malunggay recipe. Hello Philippines. Haha, Banateros na pag-usapan sa Senado, tatlo ka vlogger. Sino 'yon, Banateros brothers? Nataranta siya eh. Nataranta sila. Oh, ako matindi. Ang sarap pag-usapan, relax lang po kayo diyan lang ha. Mhm. Mm Winnie Rosario Sino pa? Ay, hindi ko pa na. No or Yali Bergola, napahiya si Boying kanina sa Senado. Correct, correct. Cruz Dolor. Mga spayan ng sec na bopol na batas. Oh, ba talagang bumabanan si Tita Liza. Ryan, diyan say Coach Oli, balita ako may nasunog daw sa Senate. Oo, sunog na, nasunog pa. Hoy, huwag niyong ginaganyan na black is beautiful. Mm -mm. <laughs> Hindi, totoo naman ha. Ano ha? Totoo, black is beautiful. Kaya nga, ang mga ating uh, mga talagang mga nagsisiksihan ng mga kalalakyan at babae, medyo sila yung talagang mga dark ha. Mm. Ashley B. Thank you. Mabuhay do, Banateros. Marilu Bautista from Qatar. Jennifer Gular Gilarawan. Uh, oh. Magbigti na lang doon si... Hindi ako nagsabi niya si Jennifer. Oh. Cruz Dolor. Go, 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 coach Oli para sa katotohanan. Correct. Felix Aranques. Erin, mamaya pag-usapan natin. Uh, kasi may nabuksan po. Mamaya. Coach Oli, yung fake. O oh, aya mo lang yung fake. Ayamus. mo si dog basta lagay mo lang doon lagi. Ayun na yung fake oh. Alam na natin yan. Si vlogger Libayan, sabi ni Raya, nag-aantay magkamali si Banat Boy. Ayo, oh, ganyan niya mga yan. Tapos yung mga vlogger sa gigilid. <laughs> yung walang utak, kaya hindi kayang gumawa ng content, nakaasa doon kay Banat Bay. Yun ang topic nila. Eh bakit? Wala nga utak eh. <laughs> Araw gabi, yun ang topic nila si Banat Bay kasi walang utak. Another tambaluslos itong si DOJ, sabi ni Dalia. What a justice. Jamski 214, si Boeing Power Tripping, gamit niya ang DOJ para o oh, nga eh. Okay, ang ganyan na lang po muna. Madjo, marami-rami na. Ha? Aurea Hawaii, maraming salamat po sa kusang loob. For starter, blessed Monday. Thank you, thank you, Aurea Hawaii. Tapos, eto na, si Buhay Canada. Eto na, talagang pinagka-Canada tayo. Ha? Hi everyone, happy Thanksgiving holiday pa rin dito. Oy, sana all. Ako walang holiday eh. Monday to Sunday live. Oh. Pero syempre, okay lang yan. Ha? Kasi habang ano, habang uh, hindi natin pwedeng pabayahan si Sarah. Banabanatan. Holiday pa rin dito. To you, Coach Oli, hello then Purple na nga si Boying na mahilig sa trial by publicity. Oo. Oh. Buhay Canada, maraming salamat sa pag-sponsor ng live na ito at sa kusang loob. Alfarsi Narawi o oh, silent viewer. Pasensya na po ah, hindi ko na mabati lahat dahil tayo ay uh, malapit-lapit na po magsimula. Pero siyempre, bago tayo magsimula, pasalamatan muna natin ito. Thank you ulit, Aurea Hawaii at Buhay Canada. Yung nag-sponsor ng live natin kagabi, Aurea Hawaii, Nancy Bicolana, Buhay Canada 519, Nenita Dartigues, Bri Brin, Bato, Hill DR, Ryan Diansay, at yung nag-Facebook stars, yung nagbigay ng Facebook stars, LQP Paat at Snell Feli. Maraming salamat po. Hoy, naku, si ta, Tita Liza, paano naging sekretary ng DOJ yan? Hoy, thank you po ha. Yang ganyang bopol sa batas. Ewan ko nga ba. Hindi ko nga din alam bakit nagkakaroon ng abogadong bopols. Ha? Dumadami na po ang abogadong vlogger. Parang wala na, wala na ba talagang pera sa pag-aabogas Eh, ang alam kong mga abogado, maralaming pera eh. Maralakas kumita. Ay, hindi ko na lang sila pangangalanan ha. Pero bakit naman nagiging vlogger na yung mga hindi, walang masama kung ikaw ay abogadong vlogger. Pero ang focus mo, yung, pag, yung profession mo, kaya ka nga nag-aral ng abogado eh. Hindi, di ba? Seriously, bakit ka mag-aaral ng another four years? Kasi po, ang abogasya ay graduate ka na ng college. Hindi ka pwede makapag-law school nang hindi ka graduate ng college. Pagka-graduate mo ng college, pwede ka mag-aral ulit. Four years yon. Tapos, one-year review. Pag naipasa mo, abogado ka. So, total of five years yan. Yan, eh, kung matali-talino ka pa. Eh, kung boplax ka, naka-five take ka, hindi ten years yan. Naka-five take ka, ha? Sa abogas siya pa lang, ten years ka na. Ang gagawin mo lang pala, magbablogger. Eh, kung hindi ka ba naman sang katutak na tanga, <laughs> hindi, serious lang. Magbablogger ka lang din pala. Bakit ka pa nag-law school? Ah, Di ba? Sana nag-review ka na lang ng batas. Nag-aaral ko on yourself. Meron kang pang bato sa vlogging mo. Hindi ba kung ikaw ay nag-practicing lawyer at ang iyong 90%, 80% ng iyong oras ay nasa abogado. Pag-aabogas siya sa practicing, pag uh, pagpunta uh, sa korte, pag-ayos ng ano. Basta lahat ng tungkol sa abogado, 80% at least man lang. Isupplemental mo lang yung vlogging. Kaya ka nga nag-aral eh, ng 5 years minimum. Eh paano kung ano? Bobo nga. Naka 5 take, di 10 years yun. Pagka, kung ako hindi nagkakamali, pag bumagsak ka ng tatlong beses, Babalik ka. Magre-review ka ulit for one year. Kailangan kang ano. O, oh, refresher. Ang alam ko, pag-aara, babalik ka ng fourth year. Refresher ka ulit. Oh, para makatake ka ulit. Isipin mo yung hirap na yon. Vlogging lang pala gagawin mo, anak ng tete. Ten years kang nag-aaral ng law school. Wala pa college doon magbablog ka rin pala. Di ba? So, boplux ka talaga kung nag-law school ka, magbablogger ka lang. Again, walang masama magblogger kung on the side mo. Pero kung ang kakaririn mo yung vlogging tas on the side mo lang yung ano, yung batas, dapat gawin mo na lang yung ginagawa ng iba. Aralin mo yung batas. Habang nagbablog ka, hindi ka na. Araw-araw ka pumasok sa school. Oh. Ay, dito si Boss Dada TV. Hello, shout out. Again, Tita Liza, maraming salamat po ah. Oh, ganoon. Kaya dumadami. Alam mo? Dumadami ang abogado. ako dati. Ang taas ng tingin ko sa abogado. Grabe. Pag nakausap mo 'yan, ang lalim. Oo, oh, malalalim 'yan. Yung mga kabatch ko nga, kabatch ko ibig sabihin kaklasiko sa high school sa college na naging abogado nung nakausap ko sabi ko grabe iba na to ibang level mm -hmm. ibang level I iba na kaya talaga respetad as far as i know, ang taas ng tingin ko respetado ko mga vloggers oh tapos papasok yung mga ganyan ay nako ko ay, Coach Oli, News PH, fake news. Ay, ito talaga, kumakalat na sila. Ay! Nako! Sabi ni Jay Bronham, Coach Oli, si Rimulya yata, mentor ni Ator Libaya. Noo nga. O, sabi niya, hindi daw si Boss Dada yung pumasok. O, ito, Boss Dada! O, ayan, kita mo na, ha? Meron talagang kulang sa pansin. Oo, alam ko kung saan galing yan. Mm. <laughs> Day off Day off mo ngayon. <laughs> <laughs> Ay nako. May may fake boss Dada TV. Mm -hmm. Well anyway, ayan oh, yan, yan po, ah. simulan na po natin. Napakagandang balita nito. Oo, oh, oo, oh, oh, pag-usapan natin. Oh. Ha? Doon sa mga hahabol, wag po kakalimutan. Mag-like and subscribe. At doon sa mga subscriber ko na, punta po kayo sa Facebook ko, follow po kayo, Coach Oli News PH. Follow po kayo doon. Ha? At wag niyo pong kalimutan yung Bantag for Senator. Ayan. Ha? Yung susunod, diyan namin una ilalabas sa Bantag for Senator. Oh. <laughs> Ha? Ah, ah, ha? Punta kayo dyan. Okay? So yung bantag for senator, ha? Puntaan nyo yan, ha? Yun, hindi po fake news yun. Okay? Game na po. At uh, sa mga hahabol din, ito pag-uusapan natin. Doon sa mga hindi nakakaalam. Pinag-usapan ang Banateros Brothers sa Senado. Banateros Brothers po. Ulitin ko, Banateros Brothers, kailangan pa bang i-memorize yan? Ha? Oh, si Banat Bay, Coach Oli, at Boss Dada TV. Kaya lang in denial. Hindi daw nila alam. Eh pag-usapan natin, sino tong in denial? Parang insecure. Insekta ang dating. Oo. Oh, oh, Hindi kilala. O oh, papa-kilala ko sa iyo ang Banateros Brothers. Ha? Si Boss, da, ba Boss Dada TV, si Coach Oli, at higit sa lahat si Banat Bay. Alright? Mm. Hindi kayang bayaran, na Kaya kayo, ha? Nanggagalaiti dyan. Hindi nyo na malaman paano nyo aabutin. Oh. <laughs> Sabi ko sa inyo, eh. Oh, Janice B. Lobito, thank you sa stars. Ayan. Janice B. Lobito. Okay, simulan na po natin. Ito ha. Ayan, wait lang po ha. Oh, ha? Oh. Oh, ayan, ayan yung pagdinig sa Senado, ha? Tingnan po niyo mabuti pakinggan saglit saglit. Oh, paglit ha? Kasi i-adjust ia ko yung playback kasi mabilis ako manood eh. Oh matataranta kayo Ah nyo na ha The issue nga that we may be punishing too many acts. Uh... Ito pinag-uusapan nila yung uh, masyado tayong kumakapagparusa sa mga tao. Oh, yan yung pinagtatanggol. Diyan po napunta yung topic. Yan yung pinagmulan nung topic, ha? O yung masyadong mabigat magparusa na hindi naman kailangan, o. Oh. Uh, Mr. Chairman, what is your issue, Secretary, with the three bloggers? Ayun, may issue. Ha? May issue ka sa amin. Boeing? O, oh, anong issue mo doon? Boeing. O yan, parang ganun. Ay, Senator Pimentel, ha? Hindi ko alam, may tikas pala ito talaga si Senator Pimentel, ha? Nako. Anong issue mo sa amin? May issue ka ba? Ha? May issue ka sa amin? Hmm. Anong issue mo dun sa tatlong vlogger? Sa tatlong ano? Tatlong ano dyan? Ah, uh, Tito Vic and Joey. Yung school bukol na magkakaano niyan. Ng mga vloggers na yan. Ha? Oh. Anong issue mo diyan? Sino to? Uh, hindi ko sinusundan yung mga vlogger na yun. Pero nasundan ko yung issue na... Ay, ay suggest sundan mo kami, Senator Pimentel. Naku, Senator Pimentel, sundan mo. Magugustuhan mo yung vlogging namin. Ako, guaranteed yun. Kasi kami, galit kami sa Tambaluslo, Senator Pimentel. Ah, kami ay hindi oo ng oo kay Ma'am C. Galit kami sa mga pinagtatanggol ang mali sa ngalan ng views. Iba po kami. Ako ibahin nyo ba na Brothers? Senator Pimentel, sundan mo. I suggest. Ha? Lalo na yung pinakapangit dun sa tatlo, si Coach Oli. Huh. sundan mo yun. Nako. Lin, lin thank you sa stars. Ha? Oh. Wendy Reyes, gumigising talaga ako ng madaling araw dahil sa iyo, coach. Alam ko exciting ang live. Boy, salamat Wendy Reyes ha. O oh, sa paggising mo ng maaga, kumuha ka na ng kape. Wala na akong kape ah. Oo. Kasi pag nagre-review ako, nagkakape ako, hindi na umaabot sa live. Mm -hmm. Sabi ni Tess Kimba, windang na sila sa Banateros bladers plus Baharlika. Ay, oo. oo. Ha? Nako. Yan, no, sabi dyan, dyan, no? Ni, ano? sige, simulan mo natin ulit. Sabi ni Tess Kimbao. Ha? Ako, pupuntahan ko sa Amerika yan si, ano, ha? Si Baharlika, magka, ano kami, collab. Hmm. Ano, ano, ipapakulong mo rin yung three, three blocks. No, three blocks. ipapakulong mo rin yung tatlo. Marami ka na ba ang pinakukulong ng wala sa ayos? Kasi ganun ang dating, eh. Ano, a, ano, ipakukulong mo na rin yung tatlong vloggers? Anong dating sa inya pag ikaw sinabihan? Na naman, na naman? Anong na naman? Dapat ganun ang sagot ni Boeing, no? O. Oh. Na naman, na naman? Ba't sino bang pinakulong ko? Grabe, no? Una pa lang. Ay, susma. Senator Pimentel, ang katas ng ano mo. Ang, yan ang tanungan. Hindi ka makabubuon kasi ang dami. Ha? Alam mo yung... Alam mo yung parang batang orange juice. Makataas pag pinisa mo, di ba? Yung iba kasi interview dito no itong iba, ha? pansinin niyo lang ha. Yung mga epa mga epalogs diyan. Ah, hindi ko na sabihin kung sino. Ha? Parang walang kwenta, pinagtatanggol pa yung ano, yung kamalian pinagtatanggol pa. Ito si ano ang katas, hindi ako makamubon, ang dami kong pwedeng sabihin kada words niya. Oh. Makatas ka pala, Senator Pimentel. <laughs> hmm. Sige, nabalitaan niya siguro. Eto, maraming pinakukulong itong wala sa ayos. Baka ganun nabalitaan niya Eh. Oh. Hindi, magsasalita ba si Senator Pimentel? Ano, ipapakulong mo rin? Oh. Magsasalita ba siya ng ganyan ng uh, walang pinaguhugutan, may hugot ka rin, Senator Pimentel. <laughs> Hinugutan mo si SOJ, hindi nakasagot. Anong sagot ni SOJ? Um, maybe the message is really... Um... Anong message? Nag-message ka ba sa amin? Hindi naman. Anong message? O, pakinggan natin ang message ni SOJ Boying. The person, the, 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 they interviewed a person wanted by the law. Oh. So, yun ang message. Yung kanilang in-interview, wanted by the law. So, kung wanted by the law, hindi mo na pwedeng interviewin. Ganon. Speaking of the law, meron akong joke. Isingit ko lang. Para ano naman tayo relax ng konti, ah? Oo. Anong tawag nyo sa pare na abogado? oh, sige nga, ano lang tayo ha, para may relax relax lang tayo para may konting kakaiba. Sige nga, anong tawag niyo sa paring abogado? Hmm. Yung unang makasagot, may shout out. <laughs> Grabe naman, ano ba 'yan? Oh, gusto ko marinig, anong tawag niyo sa abogadong ng pa paring abogado? Sabi ni Brown na Pinoy, si ba sabi ni Maharlika nagkulay na lupa prejudge sabi ni Ryan. Oh. Father of the law, hindi, hindi. Sabi ni Alfie Chaplain. Oh, hindi. Ano lang ba, ano lang to break lang to ha? Demonyo coach sabi ni Maria, sobra ka naman, ha? <laughs> ano lang tayo joke joke time lang muna tayo. Grabe, bumaba na talaga si Maria Peters. Abogado. Ay, grabe. Paring abogado, hindi. Oh. Elizabeth Bailey SOJ. Galit na galit talaga kayo kay. <laughs> hindi, d -d sagutin ko na para makatuloy na tayo. Hindi nyo mahulaan eh. Oh. Ang paring abogado ay father-in-law. ba <laughs> oh, bakit father-in-law? Paring abogado. Father-in-law. O oh, yan. <laughs> o oh, sige na nga, tuloy na tayo. Balik tayo kay Boeing. <laughs> Mas nakakatawa si Boeing. Grabe, tambalus-los. O oh, sige, sige. A hmm. person wanted by the law never uh, appeared uh, to, to, respect the jurisdiction of our legal system. Oh. So they interviewed somebody like that. So may standing warrant of arrest po yan. But when you interview somebody like that, you're already telling the people it's okay to flout the law. Oh, 'yan oh. No. Pagka nag-interview ka ng, ng ano daw ng may warrant of arrest. Mali, mali. 'Yun ang sinasabi ni Boeing. And uh, probably it's contempt of court, sir. Uh... So, so, ang issue niya talaga contempt of law ha? ah, contempt of court. Ah, kasi may mga sumisingid dyan, yung mga disbar, sinasabi pa ano uh, uh, ano 'yun? Uh, basta ko ano-ano, basta hindi contempt of court ang ina no, but ang issue sa amin ni Boying, contempt of court. Okay. At yeah. as I said in our in our press conference, uh, it's contempt of court uh, when you you you're telling people it's okay to disrespect the court by uh, by saying that uh, saying many things uh, without respecting the jurisdiction of the court. Sir. So yon yon ang isusunyahan. Ah uh -huh. pag dinisrespect mo ang uh, uh, dinify niya, saan mo siya ididimanda? Contempt of court. Okay, ano ba daw yung contempt of court? Pag dinis-respect mo yung korte eh, at hindi mo nirespeto yung jurisdiction ng korte. Eh. Yun ang definition ni SOJ Boeing. Saan banda? Dinis-respect namin yung court. Saan banda? dinisrespect Dinis-respect namin yung jurisdiction ng court. Simple lang. Alam mo, pag sa abogado, ang pagsagot dyan, walang gitnang sagot. Sa, sa law school, may 10 questions. Check lang yan kung tama, 10 points. Pag mali, X. So dapat, sa 10 questions, maka na sagot ka para 80 ka. Ganun lang yan. Simple. Kung tama, tama. Kung mali, mali. Walang gitna. Yung pag-apply ni Boeing doon sa definition ng contempt of court sa amin, mali. Ganun po, kahi, ganun po katindi yun. Brown na Pinoy, Coach Oli, you guys should interview again, Bantag. Noted po. Noted po. Subscribe. Subscribe kayo kay Coach Oli at doon sa Bantag for Senador. Matutuwa kayo. Oh. Mali yung definition niya. Saan namin dinis-respect ang korte? Saan namin dinis-respect yung jurisdiction? Wala. So yung contempt of court mo at yung interview hindi ko connect. Pag hindi ko connect yan, hindi applicable. Hindi ako ha. Pag ito din siya, yes. Apihin ko sa inyo. Abala on our part. siyempre magagastos ang ka pa dyan. Mahaharas ka dyan. Abala on our part. Pero on your part naman, part ni Boying, nakakahiya. Hindi talaga papansinin ng korte yan. Hindi. Mapapahiya sila dyan. Yun lang nga, mahihirapan kami. Eh kaya lang, ang tanong nga dito, ano ba ito? Ito bang demanda na ito ay isasampa para ipanalo o para pahina, pahirapan ng Banateros Brothers? Iyon yun. Kasi ganyan naman ni, eh. Alam naman natin, kahit yung kay Bantag, kahit kay, kay Tebes, hindi magtatagumpay. Wala na nga silang ebidensya dyan eh. Hindi talaga magtatagumpay yun. Yan, maaharas ka nga lang. Di ba? Mm -hmm. no, tuloy. So is the issue, is your issue against the three bloggers. Inulit pa, pang-asar talaga to eh. Pang-asar talaga si Pimentel. <laughs> hindi ko alam pang-asar to si Pimentel. Si Senator Pimentel. Ha? Kasi sinabi niya, yung issue, yung issue ba? Binago niya pa. Yung issue mo ba? Your issue. Hindi yung yung issue. Ibig sabihin, hindi yung hindi yung issue namin, tatlong bloggers yung issue mo sa tatlong vlogger. Ulitin natin ha? Ah, ulitin na. Ha? Ang sarap himayin nito si Senator Pimentel. Tapos pa pag-graduate. No? Meron na sa independence. May, may nabasa nga ako sa Cebu rin. Nag-graduate sila. So, Ay. O, on the issue nga that we may be punishing too many acts. Uh, Ay, let's, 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 sorry, sorry. Masyadong... Without disclosing, uh, without being cooperative with the legal system, sir. All of a sudden, it becomes their fault. Ay, wale, sorry, sorry, sorry. Of course. Uh, when you you you're telling people it's okay to disrespect the court by uh, by saying that uh, saying many things uh, without respecting the jurisdiction of the court sir. so is the issue is your issue again oh, is the issue or your issue oh, huh? <laughs> <laughs> may issue talaga may issue si boying sa amin alam mo, maniwala kayo sa akin I don't like boys To, dapat sanay na totoo ako Oh, sayo kaya tayong budots. Tu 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 tu. I thank you, Mercy Mariano ha. Oh, first time kita mapanood mag-live. Ayun. Sige, go. Mm. Ah, anong issue mo sa amin? Since the three bloggers on the content of the interview or the mere fact of interviewing a person who was a outstanding fact. Yan, yan. ang tanong ni Senator Pimentel. Anong issue mo dyan sa tatlong vlogger, sa tatlong itlog na yan? Uh, sa Banateros. Anong issue mo dyan? Yung content ng interview? Kasi mayroong pinapahagingan dyan. Uwi si. May gano'n. May pa, may paano, paano ulit? Hmm, gano, may pinapahagingan si, Boy, si Senator Pimentel. Kasi yung content is about boying. So, pinepersonal mo ba? Parang ganun ang tanong ni Senator Boying. Ang issue mo ba dyan sa tatlong vlogger na yan, yung content o yung nag-interview sila ng hinahanap ng batas? Uh. parang ang tanong, pinepersonal mo ba o dahil nag-interview sila ng hinahanap ng batas? Pakinggan ang sagot ni Boying. Of interviewing somebody wanted by the law. Oh. Uh. So, hindi raw yung content. Ang issue daw niya dito, yung wanted by the law. Ay, naku. Kung ito'y umabot sa korte, ang daming jurisprudence na media na nag-interview ng wanted. Yung iba nga nakakulong na, nag interview pa. Tama o taman-tama? Ay, mamili kayo dyan. Ang daming jurisprudence niyan. Mm hmm. Lance A, bakulay lang po. God bless the Banateros Brothers. Maraming maraming salamat Lance A ha? sa pag-sponsor ng live na to at sa kusang loob. Thank you po. Lance A. Hmm. Tuloy. And uh, without disclosing, uh, without being cooperative with the legal system, sir. Without disclosing. Hindi man tayo close. <laughs> Ibig niya sabihin, hindi namin sinabi kung asan si Bantag. Hindi nga namin alam si Bantag. Gusto mo magsalita kami nasa Baguio, edi magsisinungaling pa kami. Tapos pag pinuntahan nyo doon, wala. Magagalit kayo sa amin. Anong hindi maliwanag? Hindi namin alam kung asan si Bantag. Magpapauso kami. Yun yung issue niya. Without disclosing. Kasi hindi niya mahabol. Sabi niya, susuko na. Kasi ilang beses niya sinabi, susuko na. Medyo natamaan siguro siya. Ilang beses siyang nag-press ko, susuko. Tapos itong tatlong itlog na Banateros Brothers na interview. oo, oh. hindi masakit sa kanila yon. Pero hindi namin alam kung ito ay nangyari noong 2005 pwedeng alam namin. Kasi wala pa atang internet ng 2005, no? Meron na ba? Oh. E iba na ngayon, ang tawag po dyan, Secretary Rimulya, internet. Ibig sabihin, sa social media. Hmm. Pwede hindi alam? O pwede, internet nga eh. O. Oh. Sige. Halimbawa, Si Gemma Pasyente, alam ko ba kung asan siya? Si Lance A. Si Queen C. Genomics Videos, siya mga nababasa ko ngayon. Si Clarity, si Brown na Pinay, alam ko ba kung asan sila? Pero nag-uusap kami dito. Uh, alam nyo ba kung asan ako? Oh. Uh, Anong mahirap intindihin doon? Kahit grade 2, alam yon. Linlin -lin at Louis Bonrell, maraming salamat sa stars po ah. Nako naman, itong mga itong, ang dadali namang intindihin, di maintindihan. Paano kayo nakapasa ng law school? Ang hirap nyo sa banks. Hmm, tumataas yung banks ko sa inyo. Ah, Diretso po. All of a sudden, it becomes their fault. Sir, um, it becomes the fault of sir, the, the interviewers. We, we are entitled to freedom. We have all our freedom. Oh. All of a naging fault na nila yon yung <laughs> nag-interview. Oh. Pero teka muna, ha? Hindi kasi buo yung screen, bubuoyin natin. Ha? Meron tayong bubuoyin. Ah. Ah. Saglit, saglit, Ha? Huh? Tingnan nyo si ma'am, ha? Tingnan nyo, tingnan nyo reaction ni ma'am, ha? Oo, oh, kasi parang natatawa. Mm. In, our, in our press conference. Mm. Uh, it's contempt of court. Mm. Uh, when you, you, you're telling eh, people... It... Tingnan nyo yung nakapula ha. Nasa, yung naka, doon sa gilid, sa bandang dulo, tingnan niyo, Oh. Uh, Spencer Lacalle, shout out. Ra Raquel Bolesa, maraming salamat po sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na ito. Shout out, shout out sa'yo, Raquel Bolesa. <laughs> oh, tingnan nyo ha, yung babae. Oh, Sino yan? Si Acosta ba yan? Acosta daw, Acosta. May ano yan? So, tinan nyo. Thank you, Raquel Bolesa. Hmm. People, it's okay to disrespect the court by by saying that, uh, saying many things uh, without respecting the jurisdiction of the court, sir. So, is the issue, is your issue against the three bloggers? Ang sarap ng kain ni madam, no? <laughs> uh, on the content of the interview or the mere fact of interviewing a person was a was the mere fact of interviewing somebody wanted by the law and uh, without disclosing uh, without being cooperative with the legal system sir all of a sudden it becomes their fault bigat no, no? all of a sudden it becomes their fault bigla-bigla na lang kasalanan nila yon e, ang tagal-tagal nang ginagawa yan ano, alam mo, mahirap talaga sa batas natin pag napag-initang ka. Oo! Isipin mo, ang tagal-tagal ng ginagawa yan. Ngayon lang naging issue yan. Hmm. Tingnan mo yung kay Sarah. Gaano na ba katagal yung confidential funds na yan? Ngayon lang naging issue yan ah. Bakit si Marcos hindi nyo kalkalin ng confidential funds? Bakit si speaker hindi nyo kalkalin? Ang DA may confidential funds, hindi nyo kalkalin. O, di ba? Alata mo kung talagang mainit lang yung tao eh. Oh. Kaya nga yun ang ibig sabihin ni Senator Pimentel. Oh, Senator Pimentel, ang galing mo pala talaga magtanong. Masarap ito. Yung magtatanong, eto si ako Ay, sus. Ay, meron kaming ibabalita. Hmm? Malupit yun. Abangan nyo. Hindi ko lang marilis. Hindi, mabigat yun. Promise sa bigat niya, parang ayoko nang i-release. Mamaya <laughs> may issue na naman ako eh. Hindi, totoo yun. Sinasabi ko sa'yo, namimili lang kami kung sa Senate o sa, sa House. Pero pagsamahin mo, pimintel ako, ay, panalo. Pero hindi na lang ako sasali, baka madami. Mag-init na naman lalo. Oo, wag na, wag na, wag na. Wag na. <laughs> Uh-uh. Uh basta, basta antayin nyo yun. Mabigat yun. Promise ko sa inyo yun. Mabigat yun. Hmm. O, sige, tingnan nyo ha. O, game, game. Sir, um, it becomes the fault of uh, sir, the interviewers. We, we, are entitled to freedom. We have all our freedom. We will, we will, we will die respect, uh, defending freedom, sir. O Mamamatay pa raw siya sa defending our freedom. oh. Eh, freedom of speech yung sa amin eh. oh Freedom of the press. But when it comes to obeying the law and respecting the law, I think it's something that we should also die for. Oh. Yung freedom, ibig sabihin niya, kailangan nire-respeto rin at inoobey yung law. Oh. Yun ang ano niya, ha? Hindi lang pwedeng freedom ng freedom. Yun ang punto ni ano rito, Remulya. Hindi ka pwedeng freedom. Kailangan nire-respeto mo sinusunod mo rin ang batas. O ano sagot ni Senator Pimentel? We have to, we, to, we, we also have to make sure that people still respect our legal system. Iyan ang point ko, what was the law being violated? Uh... oh, na. oh, Dapat daw nire-respeto ang legal system. Eh yun na nga ang punto, sabi ni Senator Pimentel. Ano ang na-violate? Wala. Uh -huh because they interview. Did they interview in person but, or just or on Zoom? Sir, Was it on Zoom or a in-person interview? I'm not sure, sir, but it's... Uh, oh, you oh, yun na nga. Basag lalo, nabasag. Isipin mo, magdidemanda ka nang hindi mo alam. E eh, di nabulungan ka na naman. E eh, nagkamali ka na nga sa bulong eh. Nabulungan ka dyan sa Bucor. Kaya nga umaming ka sa Senate na fake news eh. O taman Tama o taman-tama? Iisipin mo. Bibirahin mo na naman sa preskon na magdidimanda ka. Hindi mo pala alam ang buong kwento. Alam mo? Ang daming binuksan nitong si Senator Pemiktil. Ang dami. Ang da... Ano mo ha? Inexpose niya dito si S.O.J. Boying exposed na exposed ang kakulangan ni Boying dito. Nilathala nilabas ni Senator Pimentel. Hindi mo alam eh. Tapos, bibirahin mo sa press? Direct Pwede, or indirect contempt of court, sir? Hindi direct. Oh. <laughs> Pasensya na po ha. Ah. Direct or indirect contempt. Hindi talaga pwedeng direct. Bakit? Wala sa korte eh. Ano ba naman? Abogado eh. Ano mahirap kaya sasabihin ni Senator Pimentel, hindi nga pwedeng direct. Pwede pa siguro indirect. Parang ganon. Pero hindi talaga rin pwede kahit indirect. Pero itong direct, malabo. Wala sa korte. Eh. contemption Direct contempt must happen in right before the in judge. In in hindi indirect, hindi indirect contempt, kont mm contempt -hmm. of course, court. Mm. Oh, mo, ba bawi siya. Para itong ano, laban-laban. Laban. Bawi, bawi. Kung oh, na-fake news ka ulit. Oh. Sabi niya, direct or indirect. Hindi pwedeng direct. Oh. Direct, hindi pwede. Oh, <laughs> oh, tapos bawi siya. Oo nga, indirect, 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 indirect. Grabe. Ay, hindi nagre-review ng batas. You didn't even know what happened and you already have formed that it's possible indirect contempt. I had it investigated and that was what uh, was... Hindi mo alam, tapos demanda mo. Ngayon, ang sagot mo, pinaimbestigahan mo. Eh baka mamaya nga yung mga pinag-iimbestiga mo, mali ang ibinubulong sa'yo. Ipakisend. Sino bang kakilala nito? Isend yung link para mapanood niya. Tapos mag-like ka na rin. Tapos subscribe. And hit the notification bell para... <laughs> hindi, hindi ba? Pag nabulungan ka. Oh. Mahirap yun. Kaya dapat talaga, ito pang pangkalahatan. Huwag kayo aasa sa bulong. Karamihan ang bumubulong sa inyo, bulong ni Judas yan. May agenda. Hindi ko nilalahata, pero madami ganun. Kaya bumubulong kasi may sariling interest. Agenda yon. Oh. Uh. It's given to me by our people that uh, that is that is the act. Waps! Teka muna, commercial muna tayo. Sa mga hindi ka pa po subscriber, mag-subscribe po kay, kay Coach Oli News PH. At kung kayo naman ay subscriber ko na, punta kayo sa Facebook, pag follow po kayo. I thank you po. <laughs> commercial lang saglit, alright? The, the act being uh, being uh, given <laughs> attention to is the the lack of respect for the legal system sir Mr. Chair, Mr. Chair, but it's uh can't... i just make one pa bago ko man so it's just banggaan lang ng ba values ito eh so <clears throat> the secretary invokes <coughs> respect for the legal system while well, on, on the other side of the coin is free speech so i do not know how Diba? ang isa minyan, banggaan to oh yung respeto sa batas eh, siyempre. Respeto sa batas, yung makapagsalita ka. Ang tanong, nire-respeto ba yun ni Boying? Yun ang punto ni Senator Pimentel dito. Ang galing mo, Senator Pimentel. Bakit ngayon ka lang? Dumating sa buhay ko. <laughs> Hindi, ang galing. Galing ng punto niya rito. How they can be uh, held to account for the fact of uh, their desire to talk to somebody and was uh, an outstanding warrant of arrest and then siguro pinost ba nila ito online. Ha? Hindi ko napanood din actually because... Well, Mariko Gursoy, maraming salamat po sa pag-sponsor uh, ng live ko. Ha? At uh, syempre, sa so Japan, but uh, see you next year. Hindi ako makapunta sa Japan. Taga Japan, taga Japan no, taga Japan po kayo no. Siyempre, 'yan eh, niloloko mo. Maraming salamat po sa pag-sponsor ng live na to at uh, sa pagbigay uh, ng kusang loob. Thank you, thank you po Mariko Gursoy. Wala naman akong issue against Secretary. You should find out everything before Sir, before I... you say you say these things, uh, pachiling effect ang uh, resulta niyan eh. Ayun. Oh, pa-chill-chill. O, bago ka magsalita, yan po ang punto dito ni Senator Pintel. Alamin mo ang lahat ng angulo bago ka magsalita sa preskon. Pagalitan mo! Sige, pagalitan mo, pagalitan mo. Preskon kasi ng preskon, salitahan ng salita eh. Hindi, hindi naman kasi issue, hindi lang to tuuna. Marami siya talagang presscon na hindi niya muna na... Eh kasi, ako naiintindihan ko naman si Boeing, ha, CSOJ. Si kasi marami siyang trabaho. So hindi niya lahat mas re research yan nang sabay-sabay. Siyempre, may bubulong. Eh baka mamaya pamak yung nagbubulong. pamak nga yung sabyukor yung nagbulong sa'yo eh. oh So anong sagot diyan? Dapat relax. Relax. Pag hindi mo na research, huwag mo muna sabihin. Ganoon. Di baling late ka sa balita, basta accurate. Kesa nakikipag-unahan ka sa balita, sablay ka. Oh, ba oh. sir honestly I try not to watch it because I'm the one being alluded to in the interview Masakit. <laughs> oh, I try not to watch it because it's shadow content ng interview See? and I don't want to watch it I don't want to waste my time uh, listening to people who, who would just uh, want to, to to malign my person sir so i I asked the, the other people to investigate it for me Eh, yun ang problema. Hinayaan niya iba mag-imbestiga yun. Diyan, ito, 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 pa. Huwag po kayo magagalit, ha? Yun po ang nagiging problema. Kasi mayroon iba talagang ano lang, makasip-sip lang. Delikado po kayo dyan. Mape-fake news at mape-fake news kayo. Sir, you were the one, ano, you have a footage, ikaw nagsasalita. You have that. Well, we have, we're you have in possession even, of footage, sir. You have we're not even seen the No, footages. I I saw the footage of you saying that you will file uh, content, well, well, that's what charges, we are trying but, to work on, sir. Right, anyway. to, to be to, to ask the court to consider contempt because it is not a something that we want replicated all over the country that we glorify people who do not obey the law. Ayon. Ayon na, kaya ah, ang ang punto niya rito, eto Ayaw na niyang maulit muli. Ha? Para hindi na daw ulitin. Kaya gusto niyang uh, idemanda kami. At isasuggest niya ng contempt of court. Yun. Kaya lang, hindi nyo alam kasi kung na-interview. Yun ang issue nila dito. Hindi nila alam kung na-interview namin ng personal or internet or Zoom. Oh. Kayo na mag-research ha eh. Alam namang spoon feeding ko pa kayo kung namin na-interview. Tingnan nyo na lang. O, kunwari, na-interview namin sa Zoom. So, ang contempt of court namin sa Zoom. O, ngayon, kung mag issue kayo ng demanda, sa Zoom din. At kung magkakaroon ng warrant of arrest, sa Zoom din kami magkakaroon ng warrant of arrest. At kung uhulihin na kami, dapat posasan kami sa Zoom. At kung pinusasa kami sa Zoom, dapat ikulong din kami sa Zoom. At kung kami ay magpa-file ng bail, sa Zoom din kami magpa-file ng bail. O ganon, ba? Diba? O parang yung panahon ni Marcos, yung Zoomicron, hindi raw siya maka-attend, maka di umano ng debate kasi meron siyang sakit. Ha? Omicron ba ata yun? O napapadala siyang sagot niya ng COVID no, no? Kaya nauso yung magla-live ka. Nag-live ako, naaalala ko yun meron face mask, nakakahawa pala yun. Oo, nauso yun, Zoomicron. <laughs> Oo. Yung warrant, ha? Ah, yung ano, yung ano, arrest sa ano, sa Zoom, ha? Mm. Dalo. Well, at any rate, uh, Mr. Chairman, siguro uh, in due time that uh, the theory of our secretary will be tested in court. Uh, the theory, in due time, the theory Of the secretary will be tested in court. Ayun na. Ito oh, tingnan natin, ha? Malalaman natin. Pero Senator Pimentel, dapat ang interview namin sa Zoom. Kung sa Zoom man, dapat sa Zoom din kami umatin sa korte, pwede ba yun? Senator Pimentel, ha? <laughs> uh, but of course, uh, ako, uh, I will side with the, uh, the freedom of our people to to speech, uh, to to associate and to to make known to the public uh, facts and opinions. Wala namang mali sa opinion niyo. Yun. yun. Galing. Tumbok mo, Senator Pimentel. Senator Pimentel, I salute you. Isa lang ang masasabi ko sa iyo. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Ito. Marami etong etong etong, etong kakapiranggot na pagtatanong ni Senator Pimentel, marami pong binuksan. Ito pong nangyari sa Banateros Brothers, marami pong nabuksan. Okay? Ang sinagot dito ni Senator Pimentel, ang sinabi niya, sa kanya walang masama. Magbigay ng facts at opinion. Opinion lang yun. Makatas po yun. Makatas yun. And again, nabuksan po. Ito sa mga kapwa-bloggers ko na nakikinig, kung andito ngayon, or sa mga makikinig, or doon sa mga viewers ko na nakikinig, pwede nyo sabihin doon sa ibang bloggers, bukas na po ang pinto na dati namang bukas, pero pilit sinasara. At akala sarado. Ito bukas na it means pwedeng mag-interview ng sa aking pananaw lang ha, pwede ka mag-interview kahit uh, hinahanap ng batas or nakakulong kasi hindi mo naman alam hindi mo naman pwedeng hulihin yung taong hindi mo alam kung nasaan ano ka manghuhula ng manghuhuli sa bula? Yun ang sa aking pananaw. Pero nabuksan ito. Inexposed ni Senator Pimentel si Boying Rimulya, inexposed yung karapatan ng media at bloggers. Officially, kasi pwede naman talaga yan eh. Yan ang sinasabi ng abogado. Wala pa akong nakitang abogado Except doon sa disbar na nagsasabing pwedeng contempt of court yan. Wala. Kaya lang, dahil dito, official to sa Senate, nabuksan po yun. Pwede. Kaya para sa akin, well, ituloy man ang demanda or hindi, para sa akin, ito po ay uh, tagumpay nating lahat na nasa media industry o sa vlogging industry, may karapatan po tayo dito. May karapatan tayo sa magsalita, may karapatan tayo sa opinion. So, tuloy lang. At siyempre, maging responsible, magiging responsible journalist po tayo. Maging responsible, may magkaroon naman tayo ng responsibilidad. Ah, wag lang basta-basta. Batang aki sinasabi, sabi nga ni Senator Pimentel, Nasa, walang masama dun. Huh? So, yun lang. And thank you. At uh, maraming salamat Senator Pimentel. Thank you rin sa inyo. Siyempre, kayo. Kayong nasa likod namin. Huh? Na tumutulong at uh, alam namin nakasuporta. Again, kanina po nagbabasa ako ng komentaryo nyo. Hindi ko man ako makareply sa lahat kasi madami-dami po yun. Pero uh, tumataba po ang aking puso. And ako po ay naniniwalang nababasa yun ni Senator. Ay, ni Senator. Why, nadulas ako. <coughs> nababasa yun ni DG Bantag. Nandyan lang si Gedli si DG Bantag. Ha? Huh? Thank you po. At uh, hindi ko alam ko anong ginagawa ni Senator Bato kung nagdadasal siya. or meron siyang kausap sa taas, hindi ko maintindihan. Sabi niya, naku, naloko na. Nabira si Boeing ni Pimentel. <laughs> hmm. Gutom lang. Ah, ito, andito na si Boss Dada TV. Ito ba yung totoong Boss Dada TV na to? Oh, Paki-counter check. Ito na naman siya. Ha? Huh? Hmm. Ah, totoo na yon. Ayan, totoo na. Boss Dada TV at Banat Bay kasi nandito kanina. Nahuli ko. Fake account. Fake. Hindi totoo. Pero picture ni Banat Bay. Tapos, pumunta ka rin. Fake din, fake account. Picture mo rin. Ang galing, no? Kaya pinadouble check ko muna. Eh, <laughs> ha? Matitikas ang ano rito, mga ating editor at mga moderator, matulin yan. Na? O, fake account, fake account agad yan. Na? Oo. Ayan. Eh, nakadalawang beses. Nakadalawang beses si Banat Bay at si Boss Dada TV kanina. Oo. Hindi, ngayon, totoo na. Totoo na ito. Ito ang totoong Boss Dada TV. Ha? O, punta kayo sa kanya. Subscribe, ha? Subscribe kayo. Huwag yung kanina. Baka magkamali kayo subscribe, ha? Wag yun. Fake yun. Eto, yung ngayon, yung ngayon, nandito. Eto, tunay. Ha? Didik na yan. Ang dami fake sa mundo. Animal na yan. Mm -hmm. o, Eto yung tunay, ha? Paki-counter check nyo mag sa mga hindi pa subscriber ni Boss Dada TV kasama natin sa Banateros. O, subscribe ko yun, ha? Ngayon, kung nag-subscribe kayo dun sa kanina, bawi po, ha? <laughs> peke yun. Eto na, eto na, eto na. Eto na ang totoo. Yan, nakapost po, nakapost. <laughs> hmm. Okay? Uh, ayan. Uh, next topic tayo. Ako, natuwan-tuwa ako dito kay Senator Pimentel. Ang tikas mo, sir. Huh? Hindi, tama lahat. Shoot sa bangay yung tinabi niyang batas? Oo. Uh -huh. Ito, nag-aaral. Hindi siguro, ano to, take five. Uh, hindi siguro. Mara, isang take lang to, ha? Huh? Okay. Next topic po tayo. Ito, merong scammer. At yung scammer, di umano. Kaibigan ni Pritz Diaz. Ko oh, grabe naman ang mga kaibigan mo, Pritz Diaz. Kumbagat sa, kumbagat sa basketball, dream team. Dream team yung mga tropa ni Pritz Diaz. Si Mayor. Si Mayor Ferrari, kilala nyo. Oh. Huh. Grabe yun, grabe. Ah, grabe, grabe yun. Oh, ito tingnan po natin. Meron ako ipapakita sa inyo, ha? Mhm. Mm kaibigan niya, kaibi, kaibigan lang pala. Mhm. Kasi okay? Papakita ko muna sa inyo, ha? Maliit ba? Hindi ba makita? Saglit, lalakian natin, ha. Hindi niyo hindi niyo mababakit? Saglit, lalakian natin, ha. Lumaki ba? Parang di naman. Joke time ka, Coach Oli. Ah, sige, lakihan natin. Ha? Eto po. Ay. Ano nangyari? Ito. Ito. Abaan natin. Ayun, yun, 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 yun. Maba, yon, yun. Oh. Ito sa Facebook. Kayo na umusga, ha? Eto to kasi, na-research po natin ito. Na-research natin to sa Facebook, ha? O. Oh. Paglet, ha? Scammers Compilation. O. Oh. Ito yung mga scammer. ah, oh. Ito si Kim Le Liao. Tingnan nyo yung pagmumuka ni Kim Le Liao, ha? Mamaya nyo na lang tingnan sa Facebook, pero isave nyo kasi kayo magdi-decide sino to si Kim Lei Liao. Nakalagay po sa scammers compilation sa Facebook po. Ito. Ah. Oh. ayan. Si Kim Lei Liao. Kasi ito lumabas kay Rafi Tulfo na nag i scam ng pera. Sa 1 million mo, meron kang 5% or 50,000 a month na matatanggap ng kapalit ng 1 million mo. So, in, big sabihin, pag nag-invest ka ng 1 million, kada buwan may 50,000 ka. So, in 12 months, meron kang 600,000. Ang laki po, di ba? oh so, pag ganyan po kalaki, it's too good to be true. Hindi yan totoo. Isusugal lang nila yan. Ha? Ang balita ko, isinusugal nitong mga ito. Sino bang mananalo sa sugal? Yan po ang sinabi ni Senator Tulfo. Lumabas po ito, okay? Hindi po ako nag-ano nito. Si Rafi Tulfo. Ayan, ha? Oh. Ayan, nasa Scammer Compilation. Sila pong dalawa, tandaan nyo. Siyempre, lalong-lalo na yang nakaitim. Yan si... Yan si... O oh, ito. Lumabas Oh. Eto sila pinapakita yung mga pera. Si Excel yung isa. Ha? Ah, si Katdaw na vlogger ito. At si Kim Lei Yao. Tama ba? Oh. Ngayon, pag mo, ito. O. Oh. Ayan. Siaton Mayor Pritz Diaz na mataan nakasama ang isang Chinese drug personality. Hindi po ako may sabi niya, Philippine star. Spell star. S-T-A-R. Pakiulit, hindi ako nagsabi, Philippine star. At isang gambling lord. So, Chinese drug personality at isang gambling lord at isang scammer. Ayan po yung may bilog. Oh. Ayan po si Kim Leilyao. Oh, magkakasama ha? Okay. okay. Lumabas po yan sa Rafi Tulfo. Ayon ang tanong. Ba't ganyan ang mga kaibigan mo? Anong kinalaman? Kasi sabi, naalala nyo po, etong si Fritz Diaz, ang sabi niya, inamin niya sa Senado na siya ay may Ferrari. At ang nagbigay daw sa kanya, Chinese. Eh sino dyan? Sabi niya, kasi bilyonaryo yun. Eh maraming pera ito. Tingnan nyo yung pera nila, oh. Oh. Kaya lang na sa radyo sila. <laughs> oh, na RTIA sila, na Rafi Tulfo. Ayan ang pera nila ngayon. Grabe, no? Yan. Kasi iskam. Nagre-reklamo, hindi mabayaran. Oh. Inamin na meron silang mga pera, pero hindi makabayad. At inamin din ni Fritz Diaz na siya ay may Ferrari, bigay. Bigay lang. Bawal po yun. Ang tanong, inamin sa Senado, bakit ni isa sa kanila walang nag walang chinek. Si Sarah, hinabol-habol nyo. Eto, hindi nyo hinabol. Inamin, Ferrari, bawal po yung bibigyan kahit bigay po. Eh siya, siya ba nagbigay sa'yo? O eto, o. Nagtatanong lang po tayo, ha? Sino dyan ang nagbigay sa'yo? Na inilabas ng Philippine Star. Ayan, picture mo, o. O, ayan. May bilog pa, o. Ayan sila, oh. Kim Lei Liao. Oh, ayan, Kim Lei Liao, maliwanag. Oh, ayan, nagmamalaki sila na marami silang pera. Ha? Huh? Ngayon, tumakbo na daw nasa Japan na daw. Oh, puntahan mo doon Boss Dada TV sa Japan. Oh, ayan sila. ayan yung mga Yan yung mga nag invest at yung iba nagpapa-invest ng pera. Oh. oh. next tayo. E expose natin ito, ha? At ako hindi maguhusga, kayo maguhusga. Ha? Sinong nasa likod nito at hindi mahuli-huli? Matagal na po ito, ha? eto eto ay page ata ni Kim Lelyao. but anyway page niya or hindi niya page maraming tayo ma makikitang litrato niya dito Ito po, ayan, no. Oh. Ayan ang, ayan ang kanilang ginagawang pambobola. Di umano, ha? Oh. Tapos sila pa yung, pwede mong siraan ng isang tao pero huwag mo kakalimutan kung paano siya nakatulong at naging mabuti sa'yo. O oh, may pinaparinggan pa. Yan. Kayo na po ang mag-check. Ha? Ha? Counter check nyo kung yung kaibigan ni Pritz Diaz, si Mr. Ferrari at yung nakabilog doon na ng Philippine Star at itong si Kim Leyao ay isa na nirereklamo sa RTIA. Okay, Tulfo. Okay? Uh, pupunta tayo sa next. Bibigyan ko kayo ng mga maraming ebidensya. Para Malinaw tayo, hindi tayo wala tayong ano ha. Nasa sa inyo ang uh... Hmm. Okay, ito naman. Ito yung ito uh, yung video na nilabas ni Bo, uh, ni Boss Dada <laughs> ni ni Jojo De Guzman. Maraming salamat sa video mo, uh, Jojo De Guzman. Ipakita ko lang ito, yung sinabi niya rito. Ha? Hmm. Kasi unang-una, ginamit niya rin yung kanyang kasikatan para mag-invest yung 400 plus na katao na yan. Kaya... Y yung, nag yung nag-invest, yung Yexcel ata yun. Yexcel, Yexcel ang pangalan. Sikat daw yun. Eh. But anyway, hindi ko alam. Pero yung Yexcel na yun na nangongolekta ng pera in behalf of Kim Lay Liu. Ito, Etong mama na ito nasa picture ni ano ni Jojo De Guzman. Ay oh. e alam mo ho, ang sinasabi ko dito, ah, kasama si Yexcel at itong binanggit niya na si Hector Pantoliano. Sabi niya doon kay Raffy Tulfo. Sinasabi niya doon, Hector Pantoliano, Okay? Hindi uh, hindi Kim Lalyaw, pero doon sa pirmahan Kim Lalyaw at sa Facebook, Kim Leilyaw ang totoong pangalan. Hindi natin alam. Kasi siyempre, pag may tinatago kang scam, hindi mo ilalabas ang totoong mong pangalan. So, hindi natin alam kung Pantoliano o Kim Leilyaw. But one thing for sure, iisang tao yon. Etong nasa picture ngayon na ipinapakita rin ni Jojo D. Guzman. Na ang sabi niya, Mayor Prince Diaz na mataang kasama ang Chinese drug personality at gambling lord. Ito kaya ang nagbigay sa kanya ng Ferrari worth 20 million? Yun ang tanong doon. Oh, ayan, nakita nyo yung picture na yan. Yan po yung pinakita ko na nilabas ng Philippine Star. Ha. Huh. Di, e, checkmate. Yun ang tanong doon. Sino ang nagbigay kay Mr. Ferrari ng Ferrari? Kay Prince Diaz? Hmm. hmm. Diba? ba? tuloy natin. So, oh, when in fact dito nga, ayan oh, lumalabas na siya ay si Kim Lai Liao. Oh, Kim Lai Liao, Kim Lai Liao. Oh, siya 'yan. Siya na siya 'yan. Oo. Oh, oh, Hugis pa lang ng pagmumukha at saka ano, ah, siyang siya eh. 'Di ba? Oh. Kung titingnan mo yung kanyang Facebook, ayan oh, ito yung kanyang Facebook. Hmm. Ito na ito yung pinakitang mga larawan ni ano ni Rafi Tulfo doon sa ano yung binanggit ni Ating na nyo, scammers ha scammers importante yon para ma double check nyo kasi doon siya nilalabas kayo na mag-double check kung siya. Oh, di ba? Eh, Rafi Tulfo, yung Hector Pantoliana or Pantoliano, ito yun eh. Di ba ito yung pinakita? Oh, yan na yan. So therefore, Ha? Ah, oh. kailangan ito maimbestigahan ng maigi at hindi lang si Excel at imbestigahan din nila. Yan, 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 yan. Oh. Ang tanong dyan, kailangan maimbestigahan. Tama si Jojo de Guzman. Ang tanong, ba't iniimbestigahan? Iskamer, eh, da, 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 iskamer na rin ba itong, itong grupo ni Marcos? Maybe tahimik siya dyan. Bakit yung mga scammer na ganyan tahimik kayo? pagkaisara isara, hanap kayo ng hanap ng butas. Oh, araw-araw, araw-araw si Sara ang ano nyo, flavor of the month. After nyo kay Bantag, kay Tebes, ngayon si Sara tapos si Gloria. Oh, tapos yung Banateros Brothers. Mm. Eh, kasi pag namimili ka ng pagiinitan, iba. Eh, ba't ito hindi? Titanong it, ko lang. Hindi ko sinasabing may kasalanan sila, ha? Ang sinabi ko lang sa inyo, lumabas ito sa RTIA kay Rafi Tulfo in action. Sinabi pa nga niya na posibleng nakaalis na ito sila Yexel na number one na parang agent nitong sila Kim Lailiao. Na ang pinaka-boss nila ito si Kim Lailiao. Oh. hindi ko sinasabing kasi korte naman ang maghuhusga dyan, hindi ako. Okay? Ako yung naniniwala, ang isang tao ay uh, is innocent until proven guilty. Ang kine-question ko lang dito, siya nga ba yan? Pangalawang tanong, bakit hindi iniimbestigahan ni Marcos? Anong kinalaman dito ni Pritz Diaz? Ganun po kasimple yan. Tama si Jojo de Guzman. Tama din ang RTIA. Dapat imbestigahan yan. Eh kung hindi kayo kinalampag, buti nga nangalampag ang RTIA. Buti nangalampag si Tulfo. oh Kung hindi nangalampag si Tulfo, wala na yan. Tapos na yung issue na yan. Ito po, tingnan nyo ha. Ito ay uh, maraming silang magagandang nilalabas dito. At uh, kayo na, husgahan nyo sila. Hindi ako para manghusga. Ako po ay para magbigay ng balita at magbigay ng opinion. Ang paghuhusga ay nasa korte at saka syempre sa inyong na manunood. Ayan. Ganyan sila, alam mo. Ako po ay galing sa networking. Huwag kayong magpapaloko sa mga ganitong act. Yung papakita yung maraming pera. Ang produkto mo, pera. Ang produkto mo, recruitment. Ang produkto mo, investment. Bawal yan. Hmm. Hindi pwede. Hindi yan pwede. Illegal po yan. Okay? So, check nyo. Scammers, ayan po, Scammers Compilation. Alam mo, maganda ang nangyayari ngayon sa ating, ano, ha? sa ating kapaligiran kasi uh, pasalamat may social media. Imagine nyo kung walang social media. Ito daw sila Yexel, ito daw si Kim Leilao. Matagal na daw pala 'yan. Marami ng kababalaghan dati pa. Marami na silang problema. Hindi daw lang ngayon lang may lumapit sa Tulfo. At siyempre, alam mo naman si Tulfo, pag nilabas niyan, exposed tala yan. Oh. Ngayon, titingnan natin kasi kanina, binanggit na po to sa Senado. Nakatakas na daw ng Japan, kaya lang ang sabi ng uh, Immigration, hindi nila pwedeng hulihin, hindi nila ano kasi wala pang hold order. Kaya lang may binanggit doon si Senator Tulfo na hindi ko masyadong type na, na dapat ay uh, kahit walang hold order ay uh, magawa ng paraan. Ang problema dyan, baka maabuso yung batas na yan. Pakita ko po, alam ko nandito yan ha, para maliwanag. Ito ah, tayo. No? Tingnan natin. At ang NBI Cybercrime Office ay nakakailangan po talaga ng tulong. So kung ano pong pwedeng bigay sa amin ng Senado, malaking tulong po sa amin. Ayan, humihingi na naman ng budget. Ano man tulong gusto niya? Dagdag budget. O, yung cybercrime daw kasi kailangan. <laughs> Ito na naman si Boy. Ito na naman. Kabi dagdag budget. O, yung cybercrime kailangan ng tulong kasi hindi nila... Uh, Siguro kailangan nila ng uh, intelligence funds. <laughs> Paano nila mahuhuli tong sa cybercrime? Oh. Suportado ng ilang senador na madagdagan ng pondo ng National Bureau of Investigation o NBI para sa susunod na taon. Sa yan, dagdag pondo. Tapos si eh, Sarah sinisilip mo. Hearing ng Department of Justice o DOJ sa Senado, sinabi ni Justice Secretary Crispin Boying. Ops! Ayos, oh, sige, so, sige, na kulang. Tanggin sila sa mga makabagong gamit at tauhan, gaya ng cybercrime prosecutors, mula sa 4.5 billion pesos na panukalang pondo para sa NBI. Ito so, nireklamo nire nila, Office of the Cybercrime, 475,000 lang. Samantalang ang NBI, 175 million. Ang Office of the Secretary, 250 million. So nagpapadagdag sila ng budget for the Office of the Cybercrime. susunod na taon, 175 million pesos ang nakalaan sa Confidential and Intelligence Fund. Habang nasa 475,000 pesos lamang ang para sa Office of the Cybercrime ng DOJ. 90% po may na, meron na cybercrime content. ah uh, may cyber content na po ang halos lahat. Mainit! Mainit ito sa cybercrime! At ang In fact, mga hold up po ng bangko, wala na ho tayo naririnig na pumapasok sa bangko upang may hawak na pari. Dito, dito yung kay Tulfo, iba pala ito. Pero discuss natin, maganda to. Kaya po sa mga computer po natin, tsaka sa telepono, ninanakaw ang pera. Ako, may medyo allergic ang senado kasi doon sa mga other agencies, civilian in nature, that are asking for intel funds or confidential funds. But I think for this For this purpose, it's justified. You know? Ang Office of the Solicitor General nakahandaan nila at ipinapaubaya na sa mga mambabatas kung tatanggalin ang kanilang hiniling na 19 million pesos na confidential funds para ilipat sa mga nangangailangang ahensya. Suestro naman ni Sen. Rafi Tulfo, tapyasan na ang 50 million pesos na panukalang confidential funds ng Department of Agriculture. Ayun, ang galing mo talaga Tulfo. Tapyasan na. Ang 50 million sa Department of Agriculture, wala namang kwenta anong kay, bakit mo kailangan ng confidential fund sa Department of Agriculture para ko anong bigas ang idistribute? Totoo no, sa NBI para mas mapalakas pa ang ahensya gaya sa pag-hire ng mas maraming NBI agents at pagpapataas ng kanilang suweldo? Totoo po 'yun sir, ang NBI agents nationwide eh, wala pang 500 ay, yeah, basta ito po ha. Ah. Eh tatapusin ko na rin kasi kapos na tayo sa oras, no? Ah, uh, yung kanina po, iba 'to na i-play ko. But anyway, maganda rin naman 'to kasi dito nagsimula yung sa cybercrime, umiingit sila ng budget. Kaya nabuksan po yung sa Banateros Brothers. Pero yung ini inihingi na nila na mag magkaroon ng hold order kahit wala pang uh, kahit walang hold order, pwedeng hindi na palabasin ng bansa. Eh ako po yung hindi sang-ayon doon. Kasi baka magaga magaga magagamit yon sa pang -aabuso. Okay, pasalamatan lang po natin sa muli yung nag-sponsor ng live natin kahapon. Dave, Aurea Hawaii, Nancy Bicolana, Buhay Canada 519, Nanita Dertiges, Brian Hilder, Ryan, Ryan Diansay, at nag-Facebook stars, LQP Paat, at Snell Feli. Yung mga nagbigay naman ngayon, maraming salamat, Aurea Hawaii. Siyempre, Buhay Canada, Tita Liza, Lance A, Raquel Bolesa, at Mariko Gursoy. Ayan. At yung nagbigay ngayon ng Facebook stars, Janice B, Lobito, Lin Lin, Loy Bonrel. Maraming salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Banateros Brothers. Ihingi ko lang po sa inyo, palambing po, subscribe po kayo sa mga hindi ko pa po subscriber. At uh, kung kayo'y subscriber na sa YouTube, mag-follow po kayo sa Facebook ko Coach Ollie News PH. I-promote ko na rin 'yung Bantag for Senator na Facebook po ha. At uh, sana po muli samahan nyo po hanggang sa dulo ang pinaglalaban ng Banateros Brothers. Maraming salamat po. In behalf of Banateros Brothers, thank you everyone. God bless. See you again tomorrow.